So welcome back again to Develop TV mga kapatid. So nagbabalik po tayo ngayong araw dahil nung nakaraang araw mga kapatid is busy po tayo, no. Tapos ngayon, no, may income po, no. Naka-quarantine yung ating province, no? Province of Pangasinan mga kapatid, no. So ang gagawin po natin is yung content natin mga kapatid is magtutos po tayo, no, na breeders, no. Itutos po natin yung breeders natin, no. So ito po nating isa may sugat po yan, no. Mga kapatids, may sugat po yan, no. So papakainin po natin muna sila, tas natin ilagay sa ating box, no? So naka-ready na rin yung paglalagyan natin ng box. So hindi pa po tayo nakabili ng training box natin mga kapatids. Kaya tis muna mga kapatids. Yan, no. Yan yung mga iano natin. So kukuha tayo diyan ng 4 mga kapatids. Magpapakain na po tayo mga kapatids para maano na rin natin, no? So nagugutom na yung mga yan mga kapatids. So kuha po tayo ng ng patukanan nila. So tara samahan nyo ako. So andito yung patukanan, no? So may mais din po tayo dyan, no, mga kapatids. So nandito yung isa. So bigyan natin ng isang may tira pa mga kapatids. Yan, no? Yan na mga kapatids. Kuha po tayo ng kunti pa dito para pakain na natin yung iba. So kikita natin ubos na po yung iba ng patuka. Yan, may redstone din, no, mga kapatids. So ito yung mga yung bulat. So, wala na yatang tubig, hindi ko pa nakikita. Siguro wala na rin yan. Dito wala na rin. So mamaya mga kapatids, papakain muna tayo. Ako lagay po tayo dito mga kapatids. Tapos lalagay po tayo dito ng dermix. So mga kapatids, balik na lang po ako kapag natapos ko na po pakainin yung mga kalapati natin, dahil para iwas na rin sa mahabang oras, para di rin kayo maboring mga kalapatids, no. So tara, may ulit. So, mga kalapatids, tapos na po tayo nagpakain. Yan na po sila mga kalapatids ko dyan, no. Ka-DIY TV mga kapatids. Tapos na po sila kumain. Papahinga natin saglit dahil lalagay na rin natin sila dun sa box. Kapatids, tapos na tayo ng pagkain. Yan, no. So balik po tayo mga kapatids kapag ilalagay ko na po, napahinga na sila mga kapatids, no. So balik na po tayo mga kapatids. So mga kapatids, no, so ilagay na natin yung ating itutos na breeder. So hanap tayo ng magandang breeder dito mga kapatids na itutos natin. Yay! Yan na sila. So itutos natin mga kapatids. Tos natin to. Hanap tayo mga kapatids. Tos natin si tipper mga kapatids.
Tapos ito, si yun mga kapalis, no? So baka 4 or 5 lang itos natin. Kasi Isabela, yan o, yung Isabela lang natin. Tapos itong white, tapos itong mag-asawa, tapos din natin ito mga kapatids. Yan o, so lagay natin. Tapos itong asawa niya para mabilis bumalik mga kalapatids. So yan na, nandito 5, bali 5 po ito sa ating mga kalapatids. Tara, samahan nyo ako. Baba na natin mga kalapatids. So mga kapatids, tara, samahan nyo ako. Yan o, nandiyan na po sila mga kapatids. Good. Isa tayo. So yan, lagay na tayo mga kapatids. So mga kapatids, nandito po tayo sa bukid. So dito tayo magpapos mga kapatids. Yan o, hawak. So nakikita nyo mga kapatids. So bukid siya mga kapatids. Yan o, so maliwalas. Bukid po siya mga kapatids. So 15 kilometers mula sa bahay nila. So doon po yung atin, doon banda mga kapatids, no. So tara, pakawalan na natin, you know. So pakawalan na natin tong 5 mga kapatids, you know. Check muna natin mga kapatids kung nandyan ba sila, you know. So okay naman, no. So tara, simulan na natin pakawalan. Simulan natin. Sabay-sabay na mga kapatid. So sabay-sabay po natin pakawalan. Nagpakawala na po tayo, yun na sila kapatids. Ito po yung ating mga kapatid. So kung nakikita nyo mga kapatids, yun, hindi na po makita mga kapatids, no? Saan na kaya sila? Wala na. So tara, hintayin na natin sila mga kapatids. Mga kapatids, nakawin na tayo, no? So pinakawalan natin yung naiwan dito. So hintayin na lang natin mga kapatids ng konti kung makakauwi ba yung ating tinos mga kapatids. Yan o, ka-DIY, may mga ka-DIY Look TV. So nandito po yung iba natin kalapati. Kaya ata doon. So wala nang nakakulong dito mga kapatids, nandito na sila lahat. So hintayin lang natin na dumating at papasukin natin agad mga kapatids. Maglalagay po ako ng electrolytes sa ating bato dito. Lagyan natin ng electrolytes mga kapatids. So balik ako kapag nalagyan ko na. Mga kapatids, nakatipla natin
ng electrolytes. So lalagyan natin yan mga kalapatids. Lagyan po natin para pag dumating sila, ito po ang atin, mabibigyan po sila ng lakas. Ibigay tayo ng electrolytes mga kapatids. Ano? So lagyan na natin lahat mga kapatids. Inumin na lang nila yan mga kapatids kapag dumating sila. So wala pa tayong dumadating. Balik na lang po ako kapag may dumating na. So nandun yung iba mga kapatids. Balik na lang po ako kapag may padating na tayo. May padating na tayo mga kapatids. Apat nagsabay. So nandun yung isa sa malaking bahay. Ano? Paikot-ikot pa. Dito na sila. Okay na mga kapatids. So okay na po yung ating nilawas. Sabay-sabay pong umuwi mga kapatids, no? So abit tayo dito. So gusto din lumabas ng mga kapatids yan. So hindi sila makalabas mga kapatids. But ating mga so tawagin natin sila mga kapatids. Yan o. Nandun na sila mga kapatids. Ano? Nandito na lahat. Kumpleto tayo mga kapatids. So okay na rin yung ating electrolytes mga kapatids. Nandun na sila lahat. Pababayin natin mga kapatids. So bababa ng mamayan mga kapatids. Ayaw pa nila bumaba mga kapatids. Tumatambay po. So yan yung isa sa ayaw natin no, mangyari sa mga tuturuan natin na susunod na kalapati. Dahil yan kasi mga kalapati breeders na mga yan, sanay na sila dyan talaga dati pa. Kaya sa susunod mga kalapati, kapag yung mga tuturuan natin na YB, susunod po natin yan.
hindi na po natin yan pababayaan na merong punta pa dyan mga kapatids, no? So hanggang dito na lang yung ating video mga kapatids. Please like, comment, and subscribe. Click mo na rin yung ring button para updated ka palagi sa ating video, no mga kapatids, no? So that is it mga kapatids. Share mo to sa Facebook para maraming makapanood at makakita ating YouTube channel, no? So 300 subscriber na tayo mga kapatids. Up pa tayo, no? Patasin pa natin ng konti mga kapatids. So hanggang dito na lang mga kapatids. Peace. So nandyan na. Yan na sila mga kapatids, no? Yan, no? So that is it mga kapatids. Bye. Peace.